May uwak. Oh. Para sa mga kasinag, dadagitin pa ng uwak yung drone natin. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, magpapasalamat po ako sa ating 60,000 subscriber na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa ating YouTube channel kahit wala na sa poder ko si Bagwis mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, naisipan ko na paliparin yung drone. Kasi nga yung drone natin mga kasinag, nasira nung nakaraan. Yung ilisin niya may kumalang na metal. Buti na lang yung metal mga kasinag, hindi ko na itapon. Na yung palang metal na yun, siya pala unlock nung propeller niya, nung ilisi. Pasalamat talaga ako mga kasinag at hindi ko siya naitapon. Ngayon, nag-search ako tapos daw sa YouTube channel, ilalam ko yung metal na yun. Nalock pala yun nung ilisi. Kaya yung drone natin mga kasinag, binuksan ko, inupin ko lahat para maikabit yun, maibalik uli yung lock na yun. Sa awa ng Diyos mga kasinag, matagumpay naman natin na ibalik yung lock na yun. Kaya ngayon mga kasinag, papaliparin natin yung drone. Susubukan nating paliparin doon sa may gilid ng dagat namin, doon sa may plaza. Papaliparin natin ngayon. Kasi nga mga kasinag, may upload ako kahapon sa aking Facebook page na may mga na-stress doon sa ginawa ko mga kasinag. Sa mga hindi pa nakakapanood ng video na yun mga kasinag, puntahan nyo po ang aking Facebook page na Emboy Uragon. Kasi yung in-upload ko mga kasinag, meron ng 11,000 views. Hindi ko pa mga kasinag na-upload dito sa YouTube. Kaya bisitahin nyo lang mga kasinag ang aking Facebook page na Emboy Uragon. Paki-like and follow na rin po. At kaya mga kasinag, kayo na po ang humusga kung tama ba yung ginawa ko sa in-upload kong video sa aking Facebook page. Maraming natuwa, maraming hindi natuwa. Pero kayong mga solid na subscribers ko dito sa YouTube channel, alam ko mga kasinag na hindi pa lahat kayo nakakapanood ng video ko. Kaya puntahan nyo mga kasinag ang aking Facebook page na may mga na-stress mga kasinag sa ginawa kong iyon. Ngayon mga kasinag, panda rin uli natin. Subukan natin mga kasinag ha. Dito ko na mapapaliparin mga kasinag sa may lugar namin. Tingnan natin yung ganda ng view dito. Ano mga kasinag? Try natin. Dito tayo. I-ready mo natin mga kasinag ang cellphone. Ay, dito tayo sa taas. Ayan. Malubat na ang GoPro mo. May battery ako ngayon dyan ha. May battery ako dyan isa. Yun. Ayan mga kasinag. Subukan natin ha. Check mo natin yung propeller. Yan. Okay naman mga kasinag. Yan. Kailangan palang calibrate. Calibrate muna natin. Yun na. Okay na. Tapos yun. Video. Ayan mga sinag, subukan natin ha. Okay na mga kasinag, umandar siya ha. Subukan ulit natin. Paliparin. May mga kalamintas.
Oh, may uwak. Oh. Para sa mga kasinag, dadagitin pa ng uwak yung drone natin. Bigla na lang sumulpot yung uwak dyan, no? Mga kasinag, okay na, ayos na ulit. Salamat ng marami talaga. Buti lang hindi ko na itapon yung ano na yun mga kasinag, yung metal na yun. Lock pala yun ng ilis eh. Thank you so much. Ngayon mga kasinag, magagamit na ulit natin. Ayun mga kasinag, nasubukan na po ulit natin yung ating drone na mapalipad. Salamat talaga ng marami mga kasinag at okay pa yung drone natin. Sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Kahit wala na sa poder ko si Bagwis, nandyan pa rin kayo na sumusuporta sa akin. Sa masusunod araw mga kasinag, maghanap naman tayo ng magandang view na papaliparan natin ng drone. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, na patuloy na tumatangkilik ng ating YouTube channel, maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.